Aabot sa 140 fully grown marijuana na nagkakahalaga ng halos 28,000 pesos ang tumambad sa pinagsamang puwersa ng Pangasinan Police Provincial Office, PDEA Region 1 at Police Regional Office Region 1 sa kanilang isinagawang Oplan Gapas. Ang taniman, mayroong lawak na 500 square meters sa Barangay Tubuan, Bayan ng Labrador, Pangasinan. Tulong ng ating mga mamamayan na patuloy na nakikipag-isa sa atin upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan ng ating probinsya, ay mayroon nga pong mga tao na pumunta sa ating himpilan at ito po ay kanilang pinag-aralan at sinabi kung ano yung nakita ng mga tao na ito. And then, huli ang dalawang lalaking katatapos lamang umanong mag-spray ng abono sa mga pananim. Nagtamo ng sugat sa ulo ang isa sa kanila matapos umanong tangkaing tumakas sa mga otoridad. Ayon sa Pangasinan PNP, sinabi umano ng mga suspect na sinasahuran umano sila ng 10,000 piso kada buwan kapalit ng pag-aalaga sa mga pananim. Hindi nila ibigay yung yung sahod namin. Patapusin niyo yung isang buwan, sabi daw. Kaya andun kami pala hanggang ngayon. Itong dalawang nahuli na ito, ang sinasabi po nila sila lamang ay napag-utusan ng isang tao na taga Trinidad daw, sabi nila. Pero ang ating kapulisan po ay hindi pa rin po tumitigil sa pag-iimbestiga upang matukoy nga natin kung talagang may kasama pa itong naturang dalawang suspect na ating nahuli. Agad namang pinasalamatan ni Governor Ramon Monmondico III ang naging matagumpay na operasyon ng mga otoridad. Parte raw ito sa paninigurado na ligtas ang Pangasinan na isa sa mga kilalang pasyalan. Kasalukuyang nakapiit ang mga suspect sa Labrador Municipal Police Station. Sasampahan ng mga ito ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ren Dugsman para sa Luzon Headlines.